Hello mga ka-G and future homeowners of G Properties PH. My name is Dion and welcome to Solaya Lipa. Tara, pasukin natin ang isa sa model unit nila, ang Sinta. Sinta is a single attached unit ng Solaya Lipa. It has a 58 square meter floor area and minimum lot area is 97 square meters. As you can see, makikita nyo dito, meron tayong open layout ng living area. And ang ating dining area. Nandito rin ang ating kitchen area. Sa ground floor, makikita nyo rin, meron tayong isang powder room. Meron tayo dito lavatory and toilet. Ang unit nito is merong 28 square meters dito sa ground floor. Then pagpunta natin sa likod, meron tayong setback na 3 meters. And since meron tayong ganito kalawak na setback, pwede tayong mag-expand ng additional 14 square meters pa dito sa likod. Sa side naman natin is meron tayong 3 meters din na setback at kasya dito ang dalawang kotse natin. This is our 2 carport. Side na ito is firewall na ng ating kapitbahay at dito sa labas ang exterior ng ating bahay. Tara, balik tayo sa loob. Sa ground floor natin na 28 square meters, makikita nyo sa ilalim ng ating staircase ay may maluwang pang area. Possible tong maging storage area or pwede kayong maglagay dito ng tables and chairs for workspace nyo. Nandito nyo rin makikita ang ating circuit breakers. Akyat naman tayo sa taas. Makikita nyo ating staircase, ang flooring niya is vinyl and child-friendly ang ating hagdan kasi meron tayong mas mababang handrail kaysa sa normal. Punta tayo dito sa ating switches. Makikita nyo dito sa ating light switch, may isang blanco. Kasi this is a two-way action. Pag pinindot ko dito, bubukas yung ilaw. And pwede natin siyang patayin pagdating natin sa taas. Sa hagdan naman natin, makikita nyo meron tayong awning window para continuous lang yung pagpasok ng hangin at ang liwanag. Let's go. At ito yung two-way action ng ating light switch sa baba. Para pwede nyo buksan ng ilaw at pagpatayin pagbaba nyo or buksan ng ilaw sa baba, pag-akyat nyo dito nyo papatayin. Pag-akyat natin, makikita nyo agad sa right side natin ang ating toilet and bath. Lavatory, toilet, and shower natin. May rain head shower. And itong second floor natin is merong 3 bedroom. 2 bedroom and 1 master bedroom. Tara, pasukin natin ang first bedroom. Ang ating first bedroom, makikita nyo meron siyang single size na kama. May sariling bintana, sliding window, a provision for air condition, and may space pa tayo dito for table, para kung study area or maglagay ng malaking cabinet. Dito naman tayo sa second bedroom natin. Single size din yung kama na nailagay natin dito, pero mas malaki ang ating area. Pwede maglagay ng built-in cabinets dito sa harap at sa kabilang side. Meron din siyang sariling bintana, sliding windows, and provision for air condition. And dito naman tayo sa ating master bedroom. As you can see, malaki ang ating nailagay na kama. Isang queen size bed. Meron din siyang sliding windows, may isang awning window, and provision for air condition. At makikita nyo napakalaki ng cabinet ng nailagay natin dito sa ating master bedroom. Ating second floor is 30 square meters ang area, but pwede pa tayo mag-expand sa likod ng additional 7 square meters for your balcony. Kung sa baba nakapag-expand tayo ng 14 square meters for the expansion, sa taas naman is 7 square meters naman for balcony.
Quick recap naman tayo. Ang Sinta ay isang single attached unit with a 58 square meters ng ating floor area at 97 square meters naman ng ating minimum lot area. Meron siyang 2 carport at ang ating floor area sa baba is 28 square meters with an expandable na expansion natin is 14 square meters. 3 meters ang setback sa likod, 3 meters din ang setback sa ating carport area. Sa second floor naman, meron tayong 30 square meters na floor area and expandable ito ng 7 square meters para sa ating balcony. Ang Sinta unit ay merong open layout para sa living, dining, and kitchen area. Meron pa tayong extra space para sa ating storage or workstation. Meron tayong isang powder room sa baba, 3 bedrooms sa taas, 2 smaller and 1 master bedroom. Meron din tayong isang toilet and bath. So mga ka-G at future homeowners ng G Properties PH, kung nagustuhan nyo ang Sinta unit ng Solaya Lipa, please feel free to message me at 0977-689-9252 or message me at my Facebook account na Dion Garcia and my Facebook page na G Properties PH or email me at gpropertiesph@gmail.com or mag-message ka dito sa YouTube channel ko. At huwag kalimutang pindutin ang subscribe, like, share, comment, and notification bell button para updated ka sa future house tours.